So, hello mga ka-DIY, Mundo ko Vlogs nga pala. So, ngayon guys, ayusin natin yung ating washing na ang problema ay tumatagas yung tubig dito pag magwa-washing tayo kahit naka-heavy yan. Kung naka-drain, syempre tatagas siya. Pero ngayon, naka-drain. So, pag nilagyan natin ng tubig, halimbawa at maglalaba tayo, lalagyan natin ng tubig. Ayan. Ayan, lumalabas ang tubig. Ayan guys, ipapakita ko sa inyo yung mga pwedeng gawin, anong dapat gawin, at saka yung remedyo na gagawin natin para magamit natin yung washing natin. So ayan guys, ayan yung bandang likod ng ating washing machine. So bubuksan lang natin tong ano na to. Bali naka-screw lang dalawa yan, isa, tsaka dito dalawa. So tanggalin mo lang yung screw, hugutin mo ng ganon, tapos pababa. Ayan na yung sa baba natin. Yung drain ko pala ito. Yung drain ko, ayan, pinutol ko na siya. Kasi sira na rin siya, naapak-apakan niya, tsaka medyo malutong na, kaya pinutol ko na ng ganyan. So, balik tayo dito. Balik ito yung mechanism guys ng ating drain. So, na para pag umikot tayo sa taas, i-drain natin siya, ayan, gumagalaw. Ito, pag pinikit natin yung sa taas na drain. So, gaganyan siya dapat. Tapos ngayon, dahil sa tumutulong na siya, so ganito lang pagbubukas guys, madaling-madali lang. So, pihitin lang natin siyang pa counterclockwise. Sa mga tinatanggal natin na mga D-thread or mga screw, palagi yan guys, pagtanggal counterclockwise. Ano yung ikot ng relo, pabaliktad siya pa kontra para matanggal natin siya. So ayan siya. Bali pihitin lang natin siyang ganyan pa kaliwa. Ayan. So ayan, ito yung kaso sa akin guys. Basag na siya. Ayan, bungi na siya, kaya hindi na siya naglalak. Kaya naman siya, madalas talaga siya masira. Ito, nakatatlong palit na ata ako rito ngayon ng ganito. So, pag magpalit tayo nito, tanggalin lang natin to, or nung nakaraan ginawa ko, tinanggal ko lang to. Tapos binitbit ko na to doon sa bilihan. Kasi bumili kayo nito, mas maigi bitbitin nyo na to doon sa sa mga bilihan natin para hindi na tayo pabalik-balik, at the same time makita talaga na kung ano yung kasukat niya. So ito yung remedyo na tinatawag ko guys. Nung nakaraan kasi na ganyan siya, tapos kailangan ko nang maglaba, wala na akong oras para pumunta doon para bumili ng goma. Ang ginawa kong remedyo, tatakpan natin to guys para magamit natin yung kasi nito guys, kaya may ganyan dyan para yung tubig na galing dito sa drum natin hindi tatagas. So ito yung pinakabutas niya dito. Ito yung tatakpan natin kung gusto natin mag-remedyo or kung wala tayong mahanap ng ganito guys. Wala tayong mahanap na ganyan. So ang ginagawa kong remedyo, tissue. Maganda kasi yung tissue kasi medyo malambot siya bilugin. Pwede rin naman papel, pero sa akin mas madali siyang gamitin pag tissue. So gaganyan lang natin siya, tapos ipasok natin sa kahit ano namang paraan guys, na ang ano lang naman dyan, concept lang naman dyan is mababarahan natin to para pag maglagay tayo ng tubig sa drum, hindi na siya tatagas. So ako, ito yung ginagawa ko, nilagay ko dito ng plastic. Ang purpose ng plastic guys, pampasikip, at the same time para din may hawakan tayo. So nakaganyan siya sa dulo, ikutin nyo lang ng ganyan. Ayan. Ikutin nyo lang ng ganyan. Tapos, ikutin nyo ng paganito. May purpose tong dulo ng plastic guys. Kasi yung dulo ng plastic, ito yung pangtanggal natin pag kailangan na natin siyang i-drain. Siyempre, pag matapos na tayo maglaba, kailangan natin i-drain ng tubig. Hihilain natin to. Ito guys, remedyo lang to guys. Remedyo. Ulitin ko, remedyo lang to. Mas maganda talaga para hindi na tayo hassle. Papalitan po talaga natin ng ganito. So ngayon pinapakita ko lang sa inyo kasi ito ginawa ko na talaga to, matagal na. Actually nagiging temporary permanent na nga to guys. Instead na bibili ako nito,
ito na lang ginagawa ko. Medyo hassle, pero maski pa paano, wala ka ng gastos at the same time, magagamit mo na siya kaagad. So, ang technique lang pala dito guys sa paglalagay, unang-una, huwag mong tukuran yung palibot niya. Yung pinaka-surface ng ano nito, huwag mong tukuran ng kahit na ano. So, sa paglalagay ng ganito, igaganyan mo lang naman. ISO. Ang ano lang naman dyan, kailangan natin itong ipasok dito sa loob. Ito mismo dito mismo makikita yan. Ayan, dito mismo. Ito yung pinakatatakpan natin. So ito, ako pinapakita ko lang sa inyo yung yung paraan ko, pero kung may paraan kayong iba, okay din. So ato, pasok mo lang dyan. Tapos yun nga, ito wag mong tukuran yung plastic na isisikwatin mo. Ang ano mo lang dito, gamit ka lang ng kahit anong matigas na bagay na may tulak mo na siya ng ganyan, na hindi mo kailangan itoko dito sa part. Kahit hindi ganong matigas guys, yung saktuhan lang. So ganyan lang. O so may mahilaan ka ngayon. 'Di ba? Kung madiretso siya, madali mo siyang mahila. Kaya yun yan ang purpose ng plastic. So, titesting natin kung may tagas ba siya. Kung may tagas, di tawag dito, di sikiban uli ang ano, dagdagan natin uli ng tissue, or kailangan natin sikipan yung takip natin. Kaysa ko pag paglaganyan ko tapos konti lang yung may tagas pero konti lang. Okay lang yun, basta konting-konti lang, basta importante lang naman diyan. Hindi ganun kalakas yung tumatagas. Dito sa taas. Ayan, iwan ko kung nakita. Ayan. So, wala siyang tagas na guys, oh, di ba? Wala na siyang tagas. Wala na kasi natakpan na natin. Ilagay natin dito. Ako kung nakikita. Ayan. So, hilain lang natin to. Nakikita ba? Ayan, nakikita. So, ito yung purpose talaga ng plastic. Hilain mo lang siya guys, oh. Ayan, oh. May lumabas na tubig. Ayan. Kung ano yung nilagay natin na tubig, ganon din karami ang lumabas. So, ganon lang. Pero, guys, napalitan nyo na to. Nakabili kayo ng ganito, pamalit. Tapos kailangan ibalik nyo na. Anyway pala guys, bago ko makalimutan. Minsan din, tumutagas din siya pag marumi lang siya. Kailangan mo lang silipin dito. Kung may mga debris, mga buhok. Kadalasan dyan, buhok lang naman. Tanggalin mo lang siya. Minsan ganun lang ang nagiging problema. Kaya natagas yung natin. Natagas yung drain natin. So yun, balik tayo. Halimbawa guys, nakabili na kayo kasi ako yun nga, hindi pa ako parang ayaw ko na rin bumili. Kahit 100 lang. Medyo malayo din kasi ang bilihan dito sa amin. So halimbawa lang nakabili na kayo, ibalik nyo lang to dito. Ito, pasok lang dito. Isa kakalawit natin. Ayan. So ganyan na siya. Kung napalitan nyo na to, kung goma lang ang pwede naman, or buo, bahala na kung anong available dun sa bilihan nyo. Kayo nang bahala kung ano. So igaganyan nyo lang dyan, ididiin dyan, tapos pihit ng pakanan. Clockwise naman, kung ano yung ikot ng relo, yun din yung ikot natin pagpahigpit. Yung pag natin, dahil sa may spring nga siya, kailangan natin siyang diinan konti. Idiin konti bago ikutin. Hindi naman sobrang lakas na diin para lang makontra yung spring natin. So ganyan. May isa pang troubleshoot namang pamihit na to. Ito, tingnan mo. Kung pipihitin natin siya dito, ayan hindi siya naangat kasi na-disalign siya dito. Dito sa parting to, saglit lang. Dito sa parting to guys, ayan pinipihit natin Wait lang. Para mapakita ko sa inyo. Isa din tong problema, ayan. Pag i-drain natin, naka-heavy siya ngayon. Tapos i-drain natin, kung mapapansin nyo,
ayan, hindi to naangat, di ba? Yung minsan, diyan na din ako nagtataka dati, hirap din, nagiging problema ko yan, nag-troubleshoot din ako dyan. Medyo natagal ko nakuha yung bakit siya ganyan. So, akala ko may problema sa pampihit, pang ano, akala ko lumuwag to, or kahit anong ano, nangyari. So, ayan, naka-drain na to. Ano ko, naka-heavy siya. Pag naka-drain, ganun pa rin. Dapat pag naka-drain kasi nakaangat yan, di ba? So, balik na muna natin sa heavy. Ayan, so, ang naging problema lang dyan, guys, pag ganyan yung ano natin, yung wire na yan, dito, isasabit mo siya dyan, guys, oh. Ayan, kasi kaganina, kaya hindi siya ayan. So, kanina, kaya yan hindi na angat, nakaganyan siya. Habang dinidrain natin siya, hindi talaga to aangat. So, gagawin mo lang dyan, itong wire na to, ay itong yellow na to, ilalagay mo lang dyan. Yan lang. So, nakaganyan dapat ng posisyon yan. Ngayon, pagpihitin na natin to dito, sa taas, itong ano, i-drain na natin. Ayan o, umaangat na siya. Yeah. Umaangat na siya. Ulitin ko, kung natanggal nyo to, kasi ito guys, kaya ko na problema nung nakaraan, hindi ko siya tinanggal. Talagang natanggal lang siya sa pagtanggal ko dito, bigla siyang lumipat sa ibang posisyon. So ulitin ko, pag ganyan, pag pihit natin dito, pag pinipihit natin to, ganyan lang siya. So hindi siya aangat. Yun lang ang problema niya. Itong yellow na to, ilalagay mo lang dyan. Ayan. So, ayan. Yeah. So, ayan. Maraming salamat sa panonood. Mundo ko Vlogs nga pala. Maraming salamat mga ka-DIY natin dyan. Hindi po tayo technician. Iniulit ko. Nagdi-DIY lang po tayo ng ating mga gamit. Ayan. Maraming salamat. Paalam. God bless. Bye-bye.